Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ang inyong makikita. At yun, time check, Mag-alas City na. At tayo ay papunta na naman sa site. Maganda ng kalangitan. Dito po ako sa bahay. Salamat po sa lahat na sumusuporta mga vlog. At yun, tuloy-tuloy pa rin yung gawa. At araw-araw may nababago babae project para kay Chinchin. At susunduin ko na yung pinsan na naman ni Mrs. dito. Matasaga po signal. At dito na kami. Amo. Sila. Hanap dito na tayo. Yo! Ano po, isang magandang babae sa harapan namin ngayong araw. Una ko, magandang umaga ko. Tatay, luluto ng paborito. Paa. Version niya ni tatay. Malupit niya sa At yung vlog natin ngayong araw na gagawin ay bahala na. Bahala na. may parang manok. Tatay, malupit niya na. Ulitin mo tanong. Ang tanong ko, ano ang mataas sa tatlo? Duyan, eroplano, bus. Hindi. Ang mas mataas sa tatlo, apat. Oo. Apat. Kung kaya nga, alay ko nga, ano ang mataas sa tatlo? Oo. Para siya nung Kuya! Oh, Seryoso kong nakita. seryoso naman ako nagsasalita eh. Sabi ko, ano ang mataas sa tatlo? Di ba apat? Oh, kasi Ha? Si Chinchin kasi. tatlo! Oh. Duyan! Basta ako sa aeroplano. Oh, ano? Oh, dun mo ko kasi pinapili. Oh, ano? Hindi man ako nagsabi na magpumili ka. Ang sabi ko kung ano ang pinakamataas sa tatlo. Nagsabi ba ako pumili ka? Na magpili ka sa tatlo. Wala man ako sinabi pumili ka. Para siya nang tanong na eroplano tsaka barko, nagbanggaan. Oo. Sino yung mali doon? Ang eroplano sa barko. Nagbanggaan. Yung barko baga sa baba, sa tubig, yung eroplano sa taas. Sino yung mali? Ang mali. Sino mali? Yung eroplano. Ikaw, sino yung mali doon? Yung piloto daw sabi ko. Piloto. Ang mali doon, yung utak nyo. Paano babanggaan nyo yun? Nasa baba sa taas. Hindi, pag nag-crash pala. O nag-crash. Tapos nabagsak mo sa barko. Oo. Di man yun sa mga possible na mangyari. Oo. Na pinapala mo na rin ba yung bago? Hindi, iwanan mo na sila. Ang pangulan nila, wala tayo. Buti pa yung akin. Ang ligaya ko. Ayun, isasako ko na yung mga binistay para laging may nakahanda. Kasi pag ititinggal lang to dito, malalagyan pa to ng mga bato-bato. Puro mo na palitada ngayon.
Talaga. Halo Kak Eren? Sigurado ka? Diyan po ang ulam. Adobo. Yan. Papa. Alam mo tayo habang umiilis ng paa. Ano? Nasa ako na yung binistay, tapos magbibistay pa tayo para lagi may prepare. At yun po, vlog natin ngayon si Kuya Arnel yung bida habang nagbibistay. Tutok lang itong camera kay Kuya Arnel, tapos magbibistay ako. Ano ang gagawin?
rin kapag wala ka na. Tatay ka ha? Nasanay akong tama na ito. Isa lang. Ako talaga. Natiis naman mo talaga. Buto na rin. Ano naman katalikarot pagka ganyan? Alam mo, kaya kumanta. Hindi naman ito. Walang tuloy-tuloy. Ano? Kung ang iro mo yung dalawa, patay na isa. Pasensya kayo ah. Ay! Ako at Sino mo nag-aaral dito? sa malapit. Lo, kunin mo ito, Lo. Makakawin na, Lo. Ilabas mo na yan. Bahon. Bahay chichi. Yan. Ito mo ni Arnel dito. Bayaw, ayun. At sige po, Loy, wala ngayon kasi may kita. Hindi bakal yung pagkahoy. Ayun. Kaya pala, nawala eh. Ayun, ayun. Akhir ka tayo. Sige, pag nakita mo nga tayo kung sara ko doon. Ha? Yung kasama? Akin, yung SIM card ko ay akin na yung cellphone ko. Alin? Akin na yung cellphone. Puno na yan. Oh. Alin? Ilabas mo ito. Video yan? Sabi mo ito. Manila yung mata doon. Galing mo na dito. Iipon mo sa maayos na pagkain. Hindi yung parang paano ha. Ano mo muna kasi wala kasi nakakapal mo si ano. Si Arnel oh. Grabe na mga matatanda. Magsabog na ako. Hindi na ako dito. Hindi naman yan. Hindi naman yan kasi payag. Ha? Ano ibababa? Yung kutsarang ginamit sa puno. Parang nandiyan mo ka. Ay, hindi sa tayo. Ginawa. Ginawa ko na ito. Iyan yun? Hindi. Hindi sa dahil tabi na ba nito? Malari dito. Binihaw namin doon sa Oo, di mo sila rin makawakan eh. Pasok. Jill! Kaya nagagawa nito ng kasalanan. Wala yung ano niya, no?
Kaya mga kapatid, babarahin na lang natin mamaya huli. So, ano na yan? Yan po at nagre-rebukada na si Kuya Arnel. Remix lang yung ano natin, vlog. Bistay halo. Tapos kay Kuya Arnel. Ano, butahan ko na? Tumay po. Kuya Arnel? Saan sana? Saan sana? Lagyan ko na ang halo si Kuya Arnel. Ano, ikaw na no? Sige, ako magbuhat. Sabigan mo. Ang una natin na. Ayan, tayo sa pagbibistay ulit. Dito tayo na atasan kay Kuya Arnel at magbistay, maghalo. Ito yung project natin ngayon. Assignment. Up. Okay. Medyo mababa. Ayusin natin yung camera. Action. Lagari Po sa nag-comment po na ano, Lagari. mababa yung yung bistayan ay pwede naman tong taasan kaso ano binababa rin yung tilo. Okay naman po. Hindi naman makakatawa. Lo, walasan mo banda doon. Doon. Diyan sa may balde, walasan mo. Tapos, yung halo, ilipat natin, iusog natin doon. Tapos mag-prepare tayo. Yung panibago. Prepare tayo ng panibago. Para tuloy-tuloy yung ating ano, walasan mo dyan. Para usog na natin yan. Prepare tayo panibago. Lo, Fernando, lo. Yung lyrics mo walang pero walang talim. Kunin mo na, lo. Mahal ko na. Mahal ko. Ha? Ha? Mahal. Tilo, yung sabi mo daw tilo. Yung parang ganun. Ay?